Pintasay. Sana all. Sa bisita ni bakit ko Bakit? Apay kanino lugan ajay? Nyalakit ni Andresa, lugang ko ajay. Ana? Kanya majay? Pinagalama ajay? What? Apo na itanagalaan ni Andres. Nya pinagkunam kanya, karnapar. Bon, kanya na aji lakay. Kita mandagit ako ntas na liaw. Ukis ti sabanan na pinagpartak naman naging milyonarya. Siguro na nga pagkakarera. Sana all. Oh yeah. Emma! Oh no. Emma! Yoo! Emma! Emma! Nani? Ne, apay sino ka? Oh no. Nagapang malubong. Apo ni mo dati gren na pa yung madina mabigbigay. Apay, sino ka? What? Ni Franz atoy, ni Franz. Inyan. Ay, si ka ni Franson. Apay nagtakal mo nagpaliwa mo. Sana all. Talaga kasta tibiyag. Weather lang. Arta ni kabsat mo nga napintas. Arajay, likod, agugugan. Apay, anak ka sa pulang kinyana. Oh no. Nani? Kamumun Di ba yung baga kanyam, pakasarak isuna? Apay, adornong mo. Pakasarami sunan. Di makikita gitu yung digray. Wow. We kilo money bro. Pagpaiso mga tagdagita. Baka peke lang mo. Oh no. Inyan. Hindi kag susot ti peke. Gagatula no kwa. Baka pahepa talang lang. Tagmamano mo dagito eh. Ne, madimigan ng tigre. Bakag kupas. Nani? Pagselan ka mo ton. Apay, ano ti imak? Asido? Joke lang. Inyalakit ni hipag kun aya. Madi ka malukon. Iwar mo kit din eman. Okay. Sige, agor kapit dita tayabak. Nice. Emma? Emma? Natanga ko. Nagtugawa man pa ilang. Listen mo, Emma. May bisita ka. Sino ate? Nani? Hi. Good morning, darling. Sino ba yan ate? Oh, no. Darling na sinasabi mo. Ha? Hindi mo na siya nakikilala? Nani? Ito si Fran? Yes, it's me, my love. Siya na ba yan ate? Parang ang laki ng pinagbago niya. Naku, Nani? anong pinagbago niyan? Eh, nagsuot lang naman ng alahas. Ano, babe? Ready ka na ba? No! God, please! Anong ready pinagsasasabi mo dyan? Di ba sabi ko sa'yo noon, babalikan kita't pakakasalan? Ready na ako, mahal. Sigurado ka nga dornong mong Fran? No, adan ka, mabali mo siguro. Apay, madipay mat katibayan na giting suot ka. Kitan niyo matay lugang ko, Sana all. Ano? Oh no! Tingnan mo lang nga, Jay? Nani? Apay niya pinagkunang kanyak tigripor. Oh, Emma, may sasakyan na siya. Tsaka alahas. Saan ka pa? Mabubuhay ka na niyan. Ate, hindi pa ako ready. Saka may iba akong gusto. Nani? Sino? Si Bak na naman. Anong mapapakain niya sa'yo? Kuba ito. Tumpak ka tigray. No siyak pinakasaran nata. Napintas ti biyag na. Oh, Emma, ano pang inaantay mo? Para makapag-asawa ka na din. Ate naman, bakit ba pinagpipilitan mo ako sa kanya? Ano, honey? Mag-isip-isip ka na. Oh no! Nakapag-isip-isip na ako, ate. Nani? Talaga? Nice. Magpapakasal ka din sa kanya? Oo, ate. Pero sa takdang panahon. Sa takdang panahon. Ngayon na. Hindi na ako makapaghintay, me. Oh, ngayon na daw. Nani? Madinan sa mo kay tigray. Chusipay. Tutan na ya. Oh no! Apay kanuloy yung lugan na to. Nani? Pintasay. Sana all. Sa bisita ni bakit ko
Bakit? Apay kaninulugan na dyan? NANI? Nyalagit ni Andres ay lugang ko ajay. Ana? Kanya majay? Pinagalama jay? Apunay tanagalaan ni Andres. Nya pinagkunam kanya karnapar. Bon, kanya na aji lakay. Kita mandagit ako intas na liaw. Ukis ti sabanan na pinagpartak naman naging milyonarya. Siguro na nga pagkakarera. Nyalagit ni Andres na yan. Pinagkunam kanya kabayaw. Diskarte lang ato yan, Andres. Diskarte. Weh. Kasta ati tuladong lakay. Nalaing nga dumiskarte. Yung laki ni bakit ko na yan. Awan bili mo kanya. Kanya ka kayo dito yata. Oh no! Katamo mo na. Kasawan na ka nun ni Emma. Ana, asawain na. Sige, isawa mo. Samantala mo tukurta na. Isa ka din naman, Kuya Andres. Pinagtutulakan mo ako sa kanya. Ayaw mo pa nun? Sinong gusto mo si Baat? Dito ka na lang, oh. Tingnan mo naman. Ha? Madina nga talaga kahit Andres. Chusi pa ilag. Nagkaapay ka mga nilalangay. Sige, ikan, sa sakto ti kuwat tayo, magkatungtaong. Agitaman ti kahit ko kanya man, Andres. Sakto bahala kanyam. O, sige, imbaga mata, ha. Balik kagawi daw, sakto magkatungtong kanyanan. Sige, Gordon Andres. Tigray. Nakaw. Nice. Bye-bye, mama. Siya nga pala, pagbalik ko, may dala na akong pare. Oh, narinig mo yung sinabi ni Francema? Kaya maganda ka na. Oh no! Balik daw niya dito, may pari na. Paano yan, Emma? Desidido na talaga si Fran. Napakasalan ka. Sweetheart, bye-bye. Sana all. Sweetheart, babalikan kita. Dapat lang mo talaga pahabol na mo. Sana all the four wheels na. Ay na, agka-purwis na mo lang lakay. Basta maasawa na. Kaya ikaw, Emma, ayusin mo desisyon mo. Oh no! Kaya ikaw, Emma, pag-isipan mong mabuti para magka-four wheels na tayo. Lakay, kadoon na mo piti kusina. Apay nga di kusina. Ha? Dapat di kwarto. Wala po di kusina. Dagasol. Sa bali man tatang, abo mo, nagado pala maubra. Oh no! Joke lang. Di ka lang maloko. Maray ko nga, baka bumigay ka. Ay ko. Ang daming irereto sa akin. Bakit si Franz pa? NANI? Buisit kasi yung back na yun. Ako na ay lumalapit. Ayaw pa niya.